Paano maging airline stewardess or steward para nang sa ganon mas gumanda ang ating kabuhayan at mas marami tayong maging karanasan sa ating araw-araw na pamumuhay. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi, tutulungan ka at hindi. Ngayon, marami sa ating mga kabataan ang nagtatanong, paano kaya kami magiging flight attendant, maging stewardess o steward para nang sa ganon, magkaroon kami ng mas maraming mararating at mas maraming mapuntahan at karanasan at gumanda ang aming kita. Kasi bilang flight stewardess o steward o attendant, hindi lamang sweldo ang hinahabol mo rito, paramihan ng biyahe kasi kung mas marami kang flying hours, mas mataas ang ibabayad sa iyo. Hindi lamang yon, kahit na magsimula muna kayo sa mga local airlines, kalaunan, pagdating ng tamang panahon, kung kayo naman ay pwede nang lumipad sa international airlines, mas mataas ang bayad sa inyo dahil dolyares na to at mas mahaba ang biyahe kaya mas mahaba ang mas malaki ang kikitain nyo kung mas mahaba ang biyahe ninyo. Kaya simulan natin sa mga 15 airlines na laging nangangailangan ng mga flight attendants, stewardess at steward na pwede ninyong applyan o pwede ninyong pasukan o pwede ninyong subukan na makapagtrabaho. Number 15 sa ating listahan is Air Swift Airlines. Yan ay sa Manila Domestic Airport at marami na rin silang empleyado, mahigit kumulang na sa mga 800 na rin at sila ay nung pang 2002 nag-ooperate. Ang normally o kadalasan ang sahod nila dito ay 30,000 pataas ang starting pay nila o mga bayad sa kanila. Ang kailangan dito at least meron kang height requirement na 160 cm, at least 18 years old pataas at kahit na papano marunong ka magsalita ng Ingles. Pang-14 sa ating listahan is Jetstar Asia Airways. Sila naman ay may opisina rin dito sa Manila Airport at ang kanilang opisina, marami silang opisina sa iba't ibang bansa, no? Pero dito sa overall, more or less mga 10,000 na ang kanilang mga empleyado. Ang pasweldo naman doon kadalasan 50,000 pataas. At ganun din na kinakailangan wala kang tattoo, wala kang mga piercings at least 18 years old pataas at meron din konting height requirement, 158 cm naman ang kailangan. Pang-13 sa ating listahan, Skyjet Airlines. Skyjet Airlines, meron din silang opisina dito sa NAIA Terminal 4, sa May Pasay, at ang pasahod naman dito, ganun din, mga 29,000 pataas. Kailangan lamang high school diploma, pwede na, tinatanggap na nila. 18 years old pataas din. At least 157 cm ang height mo. Pang-12 is All Nippon Airways. Ito naman pag may-ari ng mga Hapon at meron silang opisina dito sa NAIA Terminal 3 din, ang kanilang total employees mahigit kumulang 42,000 na at ito ay nagsimula noong 1952 pa. Ang mga pasahod naman dito mas mataas. Ang starting pay 80,000 pataas hanggang 130, 140,000. 20 years old ang minimum age at kung babae naman 160 cm, pag lalaki naman 170 cm. Medyo mas mataas lang ang requirement nila, kinakailangan may bachelor degree ka at saka marunong ka magsalita ng English. Now, pang-11 sa listahan natin, Japan Airlines. Japan Airlines, ganun din. Sila ay nagsimula noong 1951. Meron silang humigit kumulang 30,000 na empleyado. Ang pasahod dito is 88,000 hanggang 130,000 pataas. 20 to 28 years old ang tinatanggap nila. Kinakailangan meron kang college degree at marunong kang magsalita ng Ingles at kahit na papano makapagsalita ka ng Hapon, Japanese, kahit na konti, dapat marunong ka. Pang-10 sa ating listahan ay Singapore Airlines. Ang Singapore Airlines naman ay nagsimula noong 1972 pa at ang pasahod doon is 57,000 pataas. Ganun din, may mga minimum age requirements sila at ang kanilang main office na sa Singapore mismo. Pang-9 sa listahan natin is Air Asia Philippines. Ang Air Asia Philippines ay nagsimula noong 2010. Meron silang opisina dito sa Pilipinas. Ang pasahod nila is from 30,000 hanggang 60,000. Ang hinahanap nila kahit na paano high school graduate
160 cm pag babae at 170 cm ang height sa paglalaki, at dapat marunong magtagalog at Ingles. Pang-8 sa ating listahan is Qatar Airways. Ang Qatar Airways ay nung pang 1993 nagsimula, pag may-ari ito ng pamahalaan ng Qatar. Meron silang more or less 43,000 na empleyado worldwide. Ang pasahod nila is from 57,000 to 65,000. Minimum of 21 years of age. Kinakailangan high school education, pwede na basta marunong ka lang mag-Ingles. Pang-7 sa ating listahan, ito ay Philippine-based company to, pag-aari ng mga Gokongwei family, Cebu Pacific Airlines. Meron silang opisina rito at nagsimula sila noong 1988. Ang pasahod naman dito nagsisimula sa 14,000 hanggang 50,000 pataas. Depende rin sa number of flying hours mo, pwede pang tumaas yan. 18 years old and above, minimum pag babae 5'3" in height, pag lalaki 5'7". Education, kinakailangan college level, at kinakailangan marunong kang mag-entertain ng mga client. No? Number 6 sa ating listahan is Philippine Airlines. Ito yung nagsimula noong 1941, mahigit kumulang, meron silang 10,000 empleyado. Ang pasahod dito is from 18,000 to 60,000. Ang kailangan nila college graduate, 18 years old and above. Female, kinakailangan 5'3". Pag lalaki naman, kinakailangan 5'6". Pang-5 sa ating listahan is Gulf Air. Ito naman is based sa Bahrain, sa may Middle East. Ito yung nagsimula noong 1950. Ang mga pasahod dito mas mataas, from 100,000 up to 150,000. 21 years old dapat, pataas. At minimum height, dapat 160 cm. At least high school graduate. At wala rin ganon. Walang tattoo, walang scar, walang piercing. Number 4 sa ating listahan is Hong Kong-based naman to, Cathay Pacific. Isa sa mga pinakamalaking airline din ito. Ito yung nagsimula noong 1946. Humigit kumulang, meron silang 21,000 na empleyado. Ang pasahod dito is 100,000 pataas. Ngayon, kinakailangan 18 years old ka dapat, marunong ka mag-English, at kinakailangan kahit na papano mas advantageous kung ikaw ay nakapagtapos ng college. Number 3 sa ating listahan, ito Australian-based airline to, Qantas Airways. Humigit kumulang, meron silang 30,000 empleyado worldwide. Nagsimula to noong 1920 pa. Ang pasahod naman dito, mataas-taas din. 111,000 pataas hanggang 154,000. Dapat minimum 18 years old. At ang height mo dapat 163 to 183 cm ang preference nila. At kung mas maganda kung meron kang previous experience sa ibang airline, yun ang kanilang gusto. Pangalawa naman, Etihad Airways. Etihad Airways naman to nakabase sa United Arab Emirates. Ito ay nagsimula kamakailan lang, 2003. Ang pasahod dito, 55,000 pataas, umaabot pa minsan ng 160,000 to 180,000. At least 21 years of age, kinakailangan marunong kang lumangoy, kinakailangan fit ang iyong katawan, at least 165 cm ang taas mo, at marunong kang mag-Ingles. Number 1 sa ating listahan is Emirates Airlines. Ito'y based din sa UAE, sa United Arab Emirates, sa may Dubai. Ito'y meron silang humigit kumulang 100,000 na empleyado, at ito'y nagsimula noong 1985 pa. Ang pasahod dito is from 68,000 to 150,000 o pataas pa. Dapat 21 years of age, dapat 160 cm ang height, high school graduate, at dapat marunong kang mag-Ingles. At wala ring dapat tattoo na nakikita sa iyong mga katawan. So yan po ang 15 airline na pwede nyong applyan o pasukan kung kayo'y nagnanais o naghahangad na maging flight attendant, stewardess, or steward. Ngayon, mga kababayan, ano naman ang advantage ito o pakinabang ito sa ating mga kababayan? Una, mas malaki ang inyong kikitain. Pangalawa, mas marami kayong mapupuntahan na lugar at lalawak ang inyong kaalaman at karanasan sa pagbiyahe. At pangatlo, magbubukas to ng mga pintuan at oportunidad para sa inyong iba pang hanap buhay na pwedeng pasukan pagkatapos ninyong maglingkod sa mga airlines na to. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.